Ato ini guys, J ko gamit ko nga pangkabit ka eyelash extension. O di ba? Nag-cute. Wait lang Christine, umaya ko. Urayin na kabsat. Hi kakabsat, nakasukat akon. O di ba? Nakapangturog ni Ikitiyo. Nagpuno kami Jerwar. Diyos ko, sobrang kita yung turupa ni Naksit Baisan ni Naksiten. Awang pay tikwan ni Opang Brillianto na ibuson ni Walon. Nagpudot. Agmotorak nga mapan kata Christine. Ko, sobra matipudot na. Kaya matama ka no ti inumdan. Tinting nga ti kuha ni Malum alas 3. Alas 3 pala ti Malim. Ay, sige, di kita tanong kakabsat. Panakon. Ni Christine. Ha? Kabartik dabanan niya ako. Bartik dabanan. Ratuya kon kakabsat, datuya ko. Ata ni kumari kakapintasa rin ni o. Kaya may kangarot pasyarin. Maghilaw ka na ni. Ay, hello! Diyos ko, may yuta man eh. Apa siya no atin niya, bisita. Adik ko katulong na hardinero me. Naging na sweldo na. Ito kininanad ko ta. Yung nagwapo mo ni o. Ha? Nagwapo mo. Di ko namlam mo. Talagang. Nagiinom tayo nga talala. TikTok man eh! Kininam. Nagpinasitan niya, nagpinasitan niya. Nagiinom kami manini. Pinasitan niya. Nagpinasitan. Ara ko rin matang ka. Wow, nala? Sinata. Awan. Nagilo ka kano ni Ota, pikano ana pills mo kano. Napartidan ni O. Yung mga tugong mo pare. Haan was. Siya mo lang po kaping kasi nga naging bakla na. Ha? Kita mo ito yung bakla ito yung aserbe sa karote ko rin mat. Ato mo empelete na mapan na impasango. To okay ato yung bakla. Kilinam. Siya man ni. Napartik man eh. Ni. Nagbakla data. Nito pala kayo na naked na get mo. Nito pala kayo na ngaro.
Naganila kayo mga... Sana all, dati lakay na. Naganila kayo mga DJ ng Barangabang. Taga Jadi. Nagana? Ronan. Maden. Inor. Inoroni. Anak Ronan. Ronald Inoro. Thank you, anak ko. Pwede yun, dali. Bell Smith ito. Doon. Oh! Pakita kami tiyo kita. Sige. Wow, ano ko rin ka ata. Isim-sim pa garod niyo. Sige, parang. Kita yung madasi. Tawag pagbanuti mo na ako. Oo, di tawang Alaga na naghagard na. Naluto ti Ropak ito ni ti balay ni Kumare. Nagpudo. Sana all o may jowa. Nawano. Huwag rin patalay kumating nga cellphone. Ufi. Sana all may jowa o. Mag-sweet na nga dowa. Ay po, pag-subscribe po ako Tanya Valdez. Ay, Tanya Bagulo po. Malapit na po akong mag 1,000. Pa-subscribe po. Mga old song po ang mga Content. content ko po sa ano, sa YouTube. Tanya Lawa. Old song po yung mga kinakanta ko doon. Hindi po kalandian. Nalaing so na nga, alak kalam di ako kinina. Nalaing so na nga agkanta kakabsat. Ano ibagam nga iki. Ay, subscribe sa nga baklaw si Sergina Tilubong. Si kapit i-subscribe. Si kapit i-subscribe siya talaga nga kwa. Talaga nga pagsaya ata yun si pagdinggan niya. Nagikat na kalungungin ni o. Ay, jowa ni Kwan. Hi everyone! Niigit ni ngatan niya. Pa-subscribe po. Huwag yung i-subscribe. Ang pakamatayan. Abay pakamatay ka ng ikit o kininam. Alam, hindi pwede ang pakamatayan. Sana naman naging maganda tayo. Nagpolvo man lang tayo. Very natural yung beauty natin. Ay, Hindi very- na kailangan mag-call. Very natural ta. Di pa lang Very napipintas. very na po oran ti Ropak pat. Dagi yung babak lang nga napipintas nga unti may makeup na kito mapapal kang ti ang maaramidan milatan at siya. Hello po sa mga Ilocano. Hello po sa mga nakakaintindi ng Ilocano. At pasubscribe. Ulit-ulit. Malapit na po Ano, ako mag ata 1,000. nga, ata Tanya nga. Bagulo. At At ang bakla yung ay subscribe data ta manluloko ta huwag niya ata nga bakla. Ha? Ala? anong bumbaan? Ano mga bumban? Nangaji na katang kayo nga eh. Kaano? Ano ko na naman ah. Kadag sapsapol di bomba. Intimidate ka ng tingkuryong. Apay kinang kilgulyo aja ay. Sino? Ini ko aja kintuto yun. Tutong. Papandaya mamanda kita hindi bumba dito ni Goryong. Sana all may jowa kakabsat ni o. Magpaisula ta da jowa da. Maulawak sa. Iba nga tama pa nakita ang kinigoryo ta si Sibiyag pa mo Okay. nakasurvive. Kaya apo at pulutan di kakastine. Nyamit tinlaune. Kita nyo man ni apo ni ti pulutan. Nagpipintas kami nga babakla. Tapos kasi ti pulutan miss. Ala na yung mas ti saka ti manok, mare. Nagkurkurang ti pinagbiag data ungin ni nang Katam ato yun yung ikit ko tam naman ko ikakti ko rin makma na naulaw mo tan kasano pa yen. Kasano pa. Duwa da dano na duwa da ikakti ko rin makma da. Kasi la ko rin makma ti baka. Kababag kami nga po. Hampay ka di. Kapag yung data ungin yata nga durbab. Nakamano kami pa lang MP ni. Pang mano ata ka MP. Wala. Duwa pa lang. Duwa pa lang kakabsat. Awang kwarta. Amoy dagjagirigat nga babakla. Nga Di ko. pintas lang tati dapat nga gamitin. Oh, pero wala tayong makeup in fairness. Ana. Yung awan talaga ni o. Ay, kilikili. Very natural. Nakita di kilik. Very natural. O damdama kita kas damdaman to lat. Oray, madi nagkikita, no? Ninayo. Akikita tayo mo, ala. Talaga. Akikita tayo talaga si Sibya ang malandama. Nanay may bagam nga ro, ang subscribe dan ni Miss Subscribe po Sarabita. na ay Ay, Mr. Rabita, tingiwa na Tarabita dati video to kini natin nga bakla, pakivisit po yung aking ano yung aking YouTube channel. Inaton gana Mga old song po. Medyo hindi po maganda yung boses ko pero with feelings po yun. Kaya pa-subscribe. Namawabaling. Malapit na po mag 1,000. Ala? Kaya wala ini.
Di ba napalatan ko sino dyan? Kinang tataniday. Luway kiniina. Nakita Dahil naman kadaga-apa si ka. Nakita sa audio pinari. Sumanarita at maninis ko. Pag-subscribe ko yung YouTube channel ko. Meron po akong content doon na oldies na music. All these Oldies song. At medyo parang daring yung aking suot kasi nga baka mamaya sabihin nilang wala akong suso pero meron. Ay, suso labanan? Yes. Ay, mali. And- Suso na taong. Suso mo labanan nga yamin. Ang Sa lahat po ng mga subscriber ko ng Tanya Bagulo. Thank you po sa lahat po ng mga nakakilala sa Miss Tarabita at mga subscriber ko. Subscribe nyo na po yan. Kalokohan lahat ng mga ginagawa ng matay kay Tiilik ng aming Ilocano. Diyos ko. Uray siyak to pekit kwa, madida nga subscriber to madikbet. Diba kung nagtitintin? Okay din na. Tintin ka na, nitintin mo eh. Okay na. Yung... Lakay Ala, din nakaloka i-subscribe marin yung... Ay, pag bibiyahan, ang aso natin bibiyahan. Ang aso natin pagdakilak si Pinampiyan. Nabarte ni Mr. Rabita bin. Ori mali na isog brush datan, Diyos ko, nagpahay mo na cellphone na. Pada nga bita-bita. Ano yung subscribe si Tanya Bagulo? Ang siserbihan, kang kanta mo lang ng fiu-fiu. Okay. Joke lang. I-subscribe siya ni Bakla, ni Lawa. Among yuti kwa na, iti YouTube nata. Roldan Bagulo. Haan, Tanya Lawa. Tanya Valdez Bagulo. Ni awano ni nag-fresh nak mo tinga remor di balay. Nahagard na itoy ni. Nagphoto. Pati bukog kag kulkulutin ni uti kinapudot na magpato ta fresh lap. Ay, wak paturo. Baby, wag mo sabi pagturuan ta ka. Oh, lawa mo. Sita ba yung gusto mo? Damdabak to kabitan so natin ko rin maton. Ah, siya.